Hindi nagpaawat si Renz Abando pagpasok ng second quarter ng game. Supalpal agad malala ang Iran. Well guys, muntikan pa nga tayong matalo ng Iran dito sa laban nila, game 2, no? Gilas Pilipinas kontra sa koponan ng Iran. First quarter ng game, ang ganda po ng pinakita ng Gilas Pilipinas. Nakalamang po tayo ng ilang puntos dito sa early quarter ng first quarter ng game. Pagdating po ng second quarter ng game, medyo lamang pa rin tayo. Hindi masyado nakakahabol ang Iran. Pagdating naman po ng third quarter ng game, doon umariba at biglang nakabawi sa puntos ang koponan ng Iran. Very intense naman po ang nangyari sa fourth quarter ng game, which is di kita ng score. At nakita po natin, nakikipagsabayan talaga itong Iran sa koponan ng Gilas Pilipinas natin. Naging kampante po ang Gilas, no, pagdating nga po ng third hanggang sa fourth quarter ng game. Ang akala kasi ng Gilas Pilipinas at ni Jot Reyes ay 100% na sila mananalo dito sa laban, forfeit na kalamang na. Pero lumabas ang problema ng Gilas Pilipinas, which is yun naman lagi ang nagiging problema. Yung naging sistema, yung mga rotation ng mga player, ang papangit na po. Itong si Renz Abando, saglit lang pinasok sa second quarter ng game, ibinangko agad ni Jot Reyes. Sana naman walang personalan, ang ganda-ganda ng pinapakita ni kabayan Renz Abando, no? Hype na hype nga siya sa mga supalpal na ginagawa niya eh. Pero ang ginagawa naman ni Jot, kapag maganda ang performance na pinapakita ni Renz Abando at ibang mga player, ibinabangko naman at ipinapasok paulit-ulit ang kanyang mga paborito mga player. Magkagayon man, maganda ang performance ng Gilas Pilipinas ngayon kahit papaano. Though wala pang Kai Soto at Jordan Clarkson, ay nakikita naman natin day by day sa mga laban ng Gilas Pilipinas ay nag-i-improve sila. Konting adjustment lang talaga, no, sa rotation ng mga player, and hopefully mas magiging maganda ang galawan ng Gilas Pilipinas natin. Nandiyan na ang magagaling na player ng Gilas, kailangan lamang maayos ang pagko-coaching itong si Jot Reyes para makapaglaro lahat at makita ang potensyal ng mga player. Patuloy ko po kayong i-update, and please huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe.